Okay, so now let's discuss naman about defense mechanisms. These are mechanisms to avoid dealing directly with sexual and aggressive implosives and to defend itself against the anxiety that accompanies them. So, sinasabi ni Sigmund Freud na sa kanyang theory of psychoanalysis na yung sexual and aggressive drives ay meron siyang, kumaga parang ayaw natin minsan yun i-deal, no? Kasi meron siyang kakabit na anxiety. So, para daw maka-defend tayo doon, gumagamit tayo unconsciously ng mga tinatawag na defense mechanisms. Kasi, in that way, mapiprevent or mapoprotect natin yung ego, no, from feeling, kasi felt yun yung anxiety, no, from feeling anxious, no. So we have several defense mechanisms and uh, let's go and talk about them one by one. Alright, so number one defense mechanism is repression. So ito yung parang pinaka-common, pinaka-usual na defense mechanism na meron tayo. No, it forces threatening feelings into the unconscious. Kumbaga, hindi sinasadya, no? Kasi puwersado eh. Pinupuwersa na ilagay, no, doon sa unconscious part of the mind yung mga threatening feelings tulad nga nung anxiety. For example, a young girl may permanently repress her hostility for a younger sister because her hateful feelings create too much anxiety. So, yun nga, galit talaga siya, no, doon sa kanyang bunsong kapatid. Ngunit, yung hateful feelings na yun, nagkukos kasi sa kanya ng anxiety. So, ang ending is, yung kanyang ego ay pipiliin na ito ay ilagay, no, yung feeling na yun, yung hostile feeling na yun sa kanyang unconscious mind. Para hindi niya yun lagi naiisip, so mapoprotect siya from further danger, no? Kaya lang, yun nga, kapag lagi natin ginagamit, no, itong mga defense mechanisms na to, tulad nga ng repression, napupuno, no, napupuno yung unconscious mind na yun. So, pilit din siyang lumalabas sa consciousness in a distorted manner. So, nagdi-disguise minsan itong mga unconscious urges na ito. Kaya, kailangan din siyang, sa therapy, dinidil siya consciously. So, dinalagay siya sa conscious awareness para ma-process siya. Pero if from time to time, it's healthy naman, no, to be able to use these defense mechanisms. So, unconsciously yan, hindi natin to alam, hindi tayo aware na merong ganoong mechanism yung ating mind to protect us from danger of feeling anxious. So, the impulses may remain unchanged in the unconscious. So, maaring nandun pa din yung galit, nandun pa rin yung hate niya sa kanyang sister. So, they could force their way, no? Sabi ko nga, yun nga, pwedeng pilitin din nung hateful feelings na yun, nung hostile feelings na yun, na pumunta sa consciousness in an altered form, di ba? In which case, they would create more anxiety, o di ba? Kaya mo nga tinago, kaya nga siya pilit kinalimutan ng ego is to avoid feeling anxious, pero yun nga, kapag ito'y nagpipilit na pumunta sa conscious awareness, mas magkikreate siya ng more anxiety. So, they are expressed in displaced or disguised forms. Repressed drives may be disguised as physical symptoms. No, ito yung nangyayari sa hysteria, na some of our repressed feelings, no, yun nga, dahil nga hindi mo siya feel consciously, so, at dahil siya ay pilit na lumalabas doon sa conscious awareness, yung psychological concept na yon nagiging physical symptoms, no? Kaya tayo nakakaramdam minsan ng sakit ng tiyan, sakit ng ulo, nang wala namang organic na dahilan, no? Wala namang masama
sa katawan mo pero nakakaramdam ka ng mga body pains, no? Yun nga yung tinatawag nating psychosomatic, no? Psychosomatic kasi nga it can be disguised as physical symptoms pero ang totoo nun psychological yun. Alright? So for example dito ay sexual impotency in a man troubled by sexual guilt. Ayan. So dahil hindi niya mailabas yung kanyang talagang pagiging sexual na tao, no? Dahil siguro nakakahiya or embarrassing or puwedeng, may pagka-pervert, ganyan. So, ang nangyari, naging impotent naman siya, which is, yun nga, physical symptoms, which is psychological naman pala yung dahilan because of embarrassment and too much guilt. Okay, so another defense mechanism is the reaction formation. So one of the ways in which a repressed impulse may become conscious is through adopting a disguise that is directly opposite its original form. Okay, so sa reaction formation naman, kunwari, ikaw ay sabihin nating nagagalit ka sa tatay mo, and then, syempre, hindi naman pwede na magalit ka sa kanya, murahin mo siya, bugbugin mo siya kasi tatay mo siya. So, ang mangyayari, yung repressed impulse na yon na parang gusto mo siyang saktan, na gusto mo siyang murahin, ay pwede siyang maging conscious, pero in a disguised form, no? Directly opposite. Ibig sabihin, instead na magalit ka, magiging mas extra sweet ka, extra loving, no? Lagi mo siyang niyayakap, ganyan. Kumbaga parang kabaligtaran ng totoong nararamdaman mo, yung pinapakita mo sa kanya. So, ganun siya, no? Reactive behavior can be identified by its exaggerated character and by its obsessive and compulsive form. So, parang in a way, naging meron siyang mga obsessiveness and compulsion kasi parang yun nga kasi ayaw nung mind mo, nung ego mo na ma-feel mo yung threat, no, na pag nagalit ka sa kanya. So instead na magkagalit kayo or magkaroon kayo ng engkwentro, eh di kabaligtaran na lang doon yung gagawin mo, 'di ba? Pero hindi mo 'yon alam, no? That is unconscious. Kumbaga, parang automatic sa sarili mo na, yun nga, lilinisin mo yung lalakaran niya, pwedeng gano'n, o kaya, lagi mo siyang bibigyan ng something na para hindi siya magalit or para maging love ka niya, gano'n. So, yun yung reaction formation. So, para siyang, in a way, parang pamamlastik, no? Pero hindi. Kasi, hindi mo to alam, no? Unconscious ka dun sa kilos na yun, no? Reaction formation. Kumbaga, nagpo-form ng reaction sa self mo towards the other person na meron kang issue, no? To deal with. So, ganon siya. Okay, sa displacement naman, people can redirect their unacceptable urges onto a variety of people or objects so that the original impulse is disguised or concealed. So dito sa displacement, nire-redirect no yung ayaw mo no na maramdaman. Kumbaga parang kung example nito, halimbawa nasa work ka and then napagalitan ka ng superior mo, ng supervisor mo, and then syempre hindi mo naman pwedeng ibalik yung sama ng loob mo sa kanya dahil napagalitan ka niya kasi nga boss mo siya. So pag uwi mo ng bahay, i-displace mo unconsciously yung nafi-feel mo na hate or frustration or disappointment sa isang bagay o sa isang tao na lesser, no? Yung bang, kumbaga hindi masyadong superior sa'yo, no? To a lesser vulnerable object or person. Like, for example, your dog, your pet, o kaya ay pwedeng unan, pwedeng stuffed toy, no? Na walang kamalay-malay. Pwede ring nakababatang kapatid, no? So, kaya minsan may mga, kumbaga wala namang kinalaman yung tao na yun o yung bagay na yun dun sa totoong nararamdaman mo, pero naapektuhan siya. So, dinidisplace mo yung unacceptable urge na yun nga yung gusto mong
balikan yung supervisor mo na nagalit sa'yo doon sa object or people, no? Na medyo lesser yung threat, no? Hindi ka kasi babalikan nun eh. Kasi yung kung ilalabas mo kasi yung sama ng loob mo sa boss mo, you will talk back to her or him. Magki-create yun, di ba? Kumbaga damaging din yun sa ego mo, may anxiety ka doon of what will happen after. Samantalang kung i-displace mo yung nararamdaman mo sa ibang bagay na hindi naman threatening or less threatening, hindi ka nun babalikan. Di ba? Walang mangyayaring reaction or response. Ikaw lang yung naglabas ng sama ng loob. So, ganun yung displacement. And again, unconscious yan. Hindi natin yan naararamdaman. No? We are not aware that we are displacing, no, our unacceptable urges. Pwedeng hindi, ano yan isang example lang yon. Pwedeng isa pa example is, uh, halimbawa, nainis ka, halimbawa, traffic, tapos nainis ka dun sa manong driver, and then pagbaba mo, pagpasok mo sa office, sinipa mo yung pinto, yung mga ganon. So yun na yung urge mo na hindi mo nagawa doon kay manong driver, so ginawa mo siya doon sa pinto. So may ganon ding mga scenario, no? Example din yun. Okay, so dito sa slide, a woman who is angry at her roommate may displace her anger onto her employees, her pet cat, or a stuffed animal, di ba? She remains friendly to her roommate but does not exaggerate or overdo her friendliness. Okay, unlike dun kanina sa reaction formation, exaggerated, di ba? Totoo nun, galit talaga siya, pero yun nga, unconsciously, instead na magalit, naging over friendly naman, no? Yun yung reaction formation. Pero sa displacement, yun nga, ah pinaramdam mo, no, ibinaling mo sa iba yung galit na nararamdaman mo doon sa original na person or object. Okay. Another one is fixation. Sa fixation, this is the permanent attachment of the libido onto an earlier, more primitive stage of development. Okay. So, ito yung sa sa psychosexual stages of development, kailangan daw kasi doon sa psychosexual stages, ma-resolve mo or ma-satisfied yung first stage, no? First stage para maka-move on, maka-move forward to another stage. However, it creates anxiety, it creates crisis each time that we pass on to the next stage. So, minsan, kapag tayo nakakaramdam ng stress, conflict, or issue na kinakaharap dun sa panibagong stage ng buhay natin, gusto nating bumalik dun sa primitive, no? Doon sa naunang stage of development kasi less threatening din yun. Kumbaga, nalagpasan mo na yun eh. No? Kumbaga, alam mo na yung gagawin, di ba? Parang sa ano lang yan. Kumbaga, parang halimbawa, kapag tayo ay malungkot, bilang nagiging adult na tayo, so yung mga responsibilities na hatid ng pagiging adult brings us discomfort and stress. That's why sometimes we wanted to watch cartoons, animes, ganyan. Mahilig kang maglaro ng mga games ng pambata, no? Or even eat ice cream and chocolates. Kasi yung mga bagay na yun is or are related to childhood, di ba? So parang gusto natin bumalik dun sa earlier stage which is pagiging bata. Kasi yun yung less threatening and no anxiety, no, na pwede mong maramdaman. Yan. So, eto na nga yun. When the prospect of taking the next step becomes too anxiety-provoking, di ba, the ego may resort to the strategy of remaining at the present, more comfortable psychological stage. Yan. Nangyayari din yan, di ba, kapag meron kang gustong umpisahan na bagay na sa tingin mo, mag-grow ka, di ba? Kaya lang yun nga, parang
ay dito na lang ako, eto kumbaga nasa comfort zone ka na, ayaw mo nang mag-explore, 'no, na natatakot ka na na ano ba yung puwedeng mangyari, baka hindi maging successful, ganyan. So, gano'n, 'no, fixation ang tawag diyan. Of course, we do not know, 'no, we do not know, that we are, experiencing or using fixation as a defense mechanism. Alright? So, yan, people who continually derive pleasure from eating, smoking, or talking may have an oral fixation, whereas those who are obsessed with neatness and orderliness may possess an anal fixation. Kasi yung oral stage, ito yung ang gamit, 'di ba, ay mouth. So, kumbaga parang stage first 2 years of life, a stage wherein kumakain lang tayo, 'di ba, to gain nutrients from food, yan, from our mother's breast, ganyan. So, gamit ang bibig, yan. Kaya naman, syempre, wala kang ibang gagawin kundi kumain lang ng kumain. So, talagang less threatening talaga yung stage na yan. So, yun, kapag tayo ay nai-stress, ayan, kain tayo ng kain, di ba? Kaya may mga tinatawag na stress eating. O kaya naman, yung smoking, di ba? May mga tao na kapag nai-stress, naninigarilyo sila. So, parang ganun, no? Oral fixation. Either, ang fixation kasi pwedeng overly satisfied yung stage na yon kasi sobra silang nasarapan dun sa stage na yon. Masyado silang naging komportable, kaya binabalik-balikan. Or pwede rin naman na hindi na-resolve, no? Or kulang, unsatisfied siya, no? Kumbaga, kapos, no? Kinapos sa alaga, kinapos sa, ah, ano to, sa, yun nga, sa pagpapakain sa kanya, hindi siya pinadede ng nanay niya, ganyan. So, pwede rin mag-result sa oral fixation. Parang babalik at babalikan mo siya. So, ganun. And then sa anal kasi, ang anal ay stage wherein a child is 2 to 4 years old, I guess, no? And ang anal kasi, dito tinuturuan ng toilet training, no? Kung papaano natin, kumbaga parang, yung neatness ba, tinuturo yung kalinisan, di ba? Kasi, uh, inaano ka na eh, tinuturuan ka na kung saan ka dapat dumumi, no? Saan ka dapat magwiwi, no? Hindi kung saan-saan, kasi uh, it will create mess, no? Kaya yun yung sa anal stage or anal stage. Kaya lang yun nga, kapag overly fixated sa anal stage ay pwede namang sumobra, no? Sobrang linis, sobrang order, ganyan, lahat ng bagay ayaw na may mali. So, ganun. Alright, so that is fixation. Alright, sa regression, ayan, parang halos pareho ito ni fixation. Yun nga lang sa fixation, may parang permanent, no? Kumbaga talagang somewhat siya, consistent and stable. Kasi parang nandun ka na, na-fix ka na dun eh. Sa regression kasi parang babalik ka lang, pero pwede ka rin namang mag, kumbaga mag-forward, no? Kaya nga sabi dyan, usually it's temporary. Alright, so during time of stress and anxiety, we revert back to that earlier stage na kung saan ay less threatening na naman, okay? And then, a common way to react to anxiety-provoking situations to revert to earlier, safer, more secure patterns of behavior and to invest libido onto more primitive and familiar objects. Yan, comfort zone, di ba? Kumbaga, ano na yung safest na lugar para sa'yo, syempre, doon mo gustong pumunta. So, usually, um, nangyayari to kapag, yun nga, halimbawa adult na, and then, ayaw natin ma-stress, ayun, pag bumalik na tayo sa pagkabata, ay di, wala na nga ang stress. Pero, you are immature, di ba? You are childish, selfish, and, yun nga, rigid and infantile. Okay? So, ganyan ang regression. Okay, projection. Projection is attributing the unwanted impulse
to an external object, usually another person. So seeing in others unacceptable feelings or tendencies that actually reside in one's own unconscious. So ito nga yun, no, yung sinasabi natin na pinoproject mo yung bagay or emotion or feeling or experience or any unwanted impulse na meron ka. Sabihin, ayaw mo yun, yung bagay na yun sa sarili mo, sa isang external object, no? Kadalasan, ito ay tao. Kaya nga pinoproject. Yeah. Kaya minsan, di ba, may mga tao na hindi mo maipaliwanag bakit ka galit na galit sa kanya or bakit parang mabigat yung loob mo sa kanya. Probably because maybe, no, it's possible na baka meron kang nakikita or yun nga, ironic, no? Meron kang nakikita na hindi naman talaga nakikita mo sa sarili mo, na nasa sarili mo, na nasa kanya. No? Kaya parang, yun nga, hindi mo maipaliwanag kung bakit hate na hate mo siya. Yan. So, paranoia is always characterized by a repressed homosexual feelings toward the persecutor. Yan. Ito yung extreme form of projection, no, yung paranoia. Actually, we have this paranoid personality disorder kasi you are suspicious of of the other people, of the other person, di ba? Kumaga, yun nga, na napapraning ka na may gagawin siyang hindi maganda sa'yo. Pero ang totoo nun, yun yung gusto mong gawin sa kanya or may nakikita ka sa kanya na parang, yun nga, hindi mo matanggap sa sarili mo. It's why you're becoming paranoid, no? Pero of course, this is Freud pa rin, di ba? Kaya meron na naman tayong sexual content. Ayan. Okay, so for example, instead of saying I love him, the paranoid person says I hate him. Okay. Okay, another one is introjection, whereby people incorporate positive qualities of another person into their own ego. So, ito naman, kabaligtaran ng projection. Sa projection, yung meron ka sa sarili mo na ayaw mo, no? Na ayaw mo sa sarili mo, pinoproject mo, isinasalin mo, parang, mini-mirror mo sa ibang tao. So, kaya ka naiinis sa kanila. Ito naman, kinukuha mo naman, no? Ini-intro, kaya introject. Kinukuha mo dun sa tao na yon na gusto mo or ina-idolize mo yung katangian na meron siya sa sarili mo. Okay? Kaya for example, an adolescent may introject or adopt the mannerisms, values, or lifestyle of a movie star. Yan. Again, that is unconscious pa rin. No, Oedipus complex is a prototype of introjection kasi dito sa Oedipus complex, which happens during the phallic stage, the child uh, identify with his same-sex parent. No, halimbawa ako, batang babae. So, dapat ay mag-identify ako sa nanay ko, which is also a female. Kaya lahat ng kanyang mannerism, lahat ng kanyang values, yung lifestyle, yung gawi niya, kilos niya, bilang babae, bilang female, dapat ma-apply ko rin yun, no? Magagawa ko din. Kaya gagayahin ko yung mga ganun na kilos niya bilang babae. So, that is introjection. Kasi sa una, bago mag-identify itong bata na to sa kanyang same-sex parent, parang magkakaroon ng seduction, no? Mas-seduce, ma-attract siya somehow ng opposite sex parent. Yan sa Oedipus complex na parang kaya kapag hindi na-resolve yung conflict na yon, hindi nag-identify sa same-sex parent, doon nagkakaroon ng homosexuality, di ba? Oh. Kasi ang i-adapt mo is yung mga mannerisms, values ng opposite sex parent, di ba? Yan. The young child introjects the authority and values of one or both parents. Yan. Kaya dito sa
phallic stage, 3 to 5 or 3 to 6 years old na nade-develop yung tinatawag nating superego, and nandoon din nade-develop yung conscience and ego ideal, the moral arm of the personality. Yan, they perceive to be their parents' values. They are relieved from the work of evaluating and choosing their own beliefs and standards of conduct. So, ayun. So, meron na silang sinusundan na set of values, standards, kung papaano gumalaw sa mundo. Okay, so last among the defense mechanisms is sublimation. It helps both the individual and the social group. So sa lahat ng defense mechanism, ito yung pinaka-positive. No, again, unconscious pa rin tayo dito sa defense mechanism na to, no? Positive siya kasi parang kumbaga parang may ambag, no? May nagiging ambag ka sa society kahit na yun, kahit na meron kang iniiwasan, no, pinoprotect mo nga yung sarili mo from anxiety, from feeling anxious. So instead of aggressing, instead of na nagwawala ka or nagagalit ka, then you can turn into something good or better, di ba? So the repression of the genital aim of eros by substituting a cultural or social aim. So kaya may mga tao na halimbawa, kumbaga nagvo-volunteer sila, 'di ba? Nagpo-form sila ng mga group o kaya nagki-create ng art, no? Nagpapa-exhibit, nagpapa-art, nagki-create ng art museum, ganyan, or music and literature. Yan. So lahat 'yan na mga creative cultural accomplishments, yan ay part ng lahat ng human relationships and all social pursuits, no? Kasi ini-involve mo yung human dyan, 'di ba? Kasi nga kaya nga art man in society, 'di ba? Kumbaga parang nakikilala ka, 'di ba, yung talent mo ng buong mundo, 'di ba? Tapos nagugustuhan yung art mo, yung music mo, literature mo ng ibang tao. So parang in a way, ah yung negative na nararamdaman mo, na i-turn mo siya into something better. No, na nakakaambag din sa society, na nakakatulong sa kapwa-tao mo. So pag nakita yung art mo, di naramdaman din niya yung nararamdaman mo, yun nga lang, indirectly, di ba? Hindi mo kasi talaga alam kung paano mo ba naiguhit yon, di ba? Kung paano mo ba na-compose yung kanta na yon. Pero out of siguro depression, anxiety, or whatever na pinagdadaanan mo, mas makakapag-create ka ng magandang obra. Ganon. Okay, so, at saka meron tayong sinasabi, di ba, na yun nga, creativity and psychosis goes hand in hand. So, pwede rin na there are cases na yung mga artist, sila talaga, majority siguro sa kanila, no, hindi naman lahat, ay merong pinagdadaanan. No? Meron talagang may something, ganon. Okay? So, yan yung mga defense mechanisms. Okay, so stages of development. Actually, inaral na to dun sa Introduction to Psychology, and then here at Theories of Personality, again, kasi theory siya ni Freud, under siya ng theory ng psychoanalysis, and of course, mauulit siya ulit pag-aralan sa developmental psychology. No, yung stages of development or the psychosexual stages of development according to Sigmund Freud. So, sinasabi niya dito na the first 4 or 5 years of life or the infantile stage are the most crucial for personality formation. Okay, so yung first 4 to 5 or 5 years is composed of the early childhood stage, no? 6 or 7 year period of latency during which time little or no sexual growth takes place. No, kasi sa latency, ina-assume, no, sa theory na to na walang, kumbaga, dormant, no, yung mga sex urges, no, hindi tayo nakakaramdam ng, yun nga, ng libido. And then, ito yung time na kung saan sa latency, we explore our skills and talents.
Okay? And then at puberty or the genital stage, it's a renaissance of sexual life. No, ibig sabihin, dito nakakaramdam ulit no ng mga sexual desires, urges, yan. And yun na nga kasi nga genital stage na siya. But to opposite sex na kasi yung phallic doon una na nagkaroon ng sexual desire. Pero yun nga sa self, 'di ba? And then pagdating ng genital, syempre dapat kumaga sa opposite sex na. Okay, so psychosexual development eventually culminates in maturity. Yan. So, ina-assume na dapat ay merong maturity na magaganap after na makalagpas no, doon sa 5 stages of psychosexual development. Okay, sa infantile period, it is composed of the oral, anal, and phallic stage. Infants possess a sexual life and go through a period of pregenital sexual development during the first 4 or 5 years after birth. Sexual impulses can be satisfied through organs other than the genitals. Kasi nga sa oral, it can be satisfied using the mouth, sa anal, the anus, no? And then the phallic, dun na yung genitals. Alright, so let's go through each stages in the infantile period. Okay, so ito yung oral phase. Okay, so infants obtain life-sustaining nourishment through the oral cavity, no? Kasi doon tayo dumidedi gamit ang ating bibig. Okay, so doon nasusustain yung ating life sa pamamagitan ng nourishment na nakukuha natin from milk, formula milk or breast milk. But beyond that, they also gain pleasure through the art of sucking. So aside from the milk, no, yung mismong pag-suck, no, yun mismo yung nagbibigay ng pleasure. So kahit na walang lumalabas na milk, no, even the sucking itself, it brings us pleasure. Okay? Kaya nga 'di ba kapag iyak ng iyak yung sanggol, kahit pinadede mo na ng gatas or busog na siya, minsan umiyak pa rin siya. And then pag pinasakan mo siya ng nipple or ng ano to, yung pacifier, 'di ba natigil siya. Yan, kasi it brings pleasure, the art of sucking. Okay, so merong dalawang phase under oral phase. The oral receptive and the oral sadistic. Yan. So, oral receptive, the sexual aim of early oral activity is to incorporate or receive into one's body the object choice, that is the nipple. So, receptive. So, receive, no? Yung tinatanggap, yung sinasak mo, di ba? Yung paraan, no? Yung, or the object or the body na pumapasok, no? Sa bibig. Yan. So, kasi ang sexual aim dito is to incorporate or receive. Kaya oral receptive. Yan. Kaya tanggap lang ng tanggap. So, nagbibigay siya ng pleasure. And then, aside from that, nagbibigay din ng pleasure yung itong sa oral sadistic, no? Infants respond to others through biting, cooing, closing their mouth, smiling, and crying. Yan, gamit pa rin ng bibig, di ba? Kaya minsan kinakagat-kagat niya, hindi lang sinasak, yung nipple, no? And yun nga, parang in a way, nagiging sadistic, no? Nagiging sadistic kasi parang, syempre, nandun yung aggressive drive, no? Yung aggressive drive. Yan. Cooing, ito yung mga first sounds na lumalabas sa bibig, di ba? So, ito yung pre-linguistic activity which leads us to form language later on. Yan. First, autoerotic experience. Yan. Kasi auto-erotic, kasi nga, sarili mo. No? Sarili mo. Kumbaga, pinapasarap mo yung sarili mo, no? Gamit ang sarili mo na kakayahan. So, thumb sucking is the first autoerotic experience according to Sigmund Freud. Yan. So, it's a defense against anxiety that satisfies their sexual but not their nutritional needs. Yan. Kasi nga, yung the art of sucking itself, it brings us pleasure. So, kapag walang object sa paligid natin, walang external object like
a nipple, a pacifier, or a milk bottle, yung thumb, di ba? Yung hinlalaki natin mismo yung sinasak natin to satisfy our sexual drive, no? Which leads to pleasure. Yan. Pero wala yung nutritional needs noon, di ba? O, puro dumi pa nga yung pwede mong makuha. Yan. Pero yun nga, that's why siguro it explains, no, why some people, adult people na they are still thumb sucking. Maybe they are orally fixated, di ba? Yan. Doon sa stage na yon, either kulang sa dede or sobra sa dede. Ganyan. So, oral needs, ito na yung kapag tayo ay, yun nga, fixated, or we go back to an earlier stage sa regression, we suck candy, chew gum, no, bite pencils, overeating, smoke cigarettes, pipes, and cigars, and making biting sarcastic remarks. Yan yung mga oral needs natin, di ba? Gamit ang bibig. Okay? Kaya yung mga chismosa, yung mga madadaldal, o kaya yung mga walang, kumbaga mahilig mag-joke, no? Yung mga nakaka-offend na joke or madaldal na mga sarcastic, ganyan. Maybe they have an oral personality, no? Next one is the anal phase. Ayan, 1 to 2 years old. Kasi dito tinuturuan si bata na pumupo, no, sa tamang lugar, sa tamang panahon, no? Yan, anal. So, ang source or object ng pleasure is the anus, characterized by satisfaction gained through aggressive behavior, okay, and through the excretory function. Yan, sadistic anal phase. Aggressive behavior siya kasi syempre nag-expel ka eh. No, you are expelling something out of your body. It's why it's an aggressive behavior. And meron tayong nakukuhang satisfaction doon or pleasure sa pagdumi. You know? Okay? Kumbaga parang kaya nga 'di ba kapag katapos mong magbanyo, 'di ba? Tinatawag natin itong success. Yan, kasi nga meron siyang hatid na pleasure or satisfaction. Okay. And then early anal, so meron dalawang period, the early anal and the late anal period. So the early anal period, children receive satisfaction by destroying or losing objects, no? Kasi nga yung tae, o yung feces. Okay. The feces itself, that is an object. That is considered an external object that is ano to, outside, no, that can be found or can be expelled, no? Or pwede mo siyang alisin sa loob ng katawan mo. Hindi siya talaga hindi siya belong sa katawan mo, 'di ba? So kailangan mo siyang i-destroy. Kailangan mo siyang walain, 'di ba? I-lose, tanggalin, alisin, no? Kaya yung early anal period, talagang kusa itong lumalabas, 'di ba? Hindi nila mapipigilan 'yon. Kaya kailangan naka-ready ang diaper, 'di ba? Mahirap para sa kanila na pigilan yung pag-destroy at paglabas ng feces nila. So children often behave aggressively toward their parents for frustrating them with toilet training. So in a way, syempre hindi pa sila gaanong marunong talaga na magpigil, 'di ba, ng kanilang feces, 'di ba? Ng nararamdaman nilang tawag ng kalikasan. Kaya aggressive sila sa bagay na 'yon, ano? Dinedestroy kagad nila and then they lose the object, no, which is the feces. Yan. And sa late anal, so meron din daw erotic pleasure doon sa defecating mismo. Yung manner, no? Kung kanina sa oral, the art of sucking, di ba? Using the mouth brings pleasure. Dito naman, meron ding pleasure doon sa nararamdaman mo kapag lumalabas siya. Di ba? So, yun yung nararamdaman natin sa late anal period. So, ayun, anal character, people who continue to receive erotic satisfaction
by keeping, 'di ba? Parang gusto nating i-keep muna, 'wag mo nang palabasin, ganyan. Control. Kasi in a way, yung sense of control makes us also human, no? Yung gusto natin na parang ayaw pa natin silang i-let go. Yan, yung mga object na yan. And possessing objects and by arranging them in an excessively neat and orderly fashion. So yan daw yung may mga anal character. Kasi nga yung thesis, tinitreat natin ito na yun yung object, no, during that time na kung saan kailangan mo siyang i-let go. You can keep it first, 'di ba? Controlling it, no? Kasi nga depende sa reality. Halimbawa, hindi ka naman pwedeng pumupo diyan ngayon, no? So mamaya, i-delay mo muna yung gratification of defecating because the reality told you so, no? Kaya mamaya mo na siya ilalabas sa tamang lugar, which is the toilet, and then that way, masasatisfy yung pleasure ng defecating. And mas malinis, 'di ba? Hindi burara, no? Hindi yung kung saan-saan ka dudumi. Okay? Kaya lang yun nga minsan nagkakaroon ng kapag sobrang toilet trained, no? Sobra siyang pinagagalitan pag siya nagkakalat, ah ayaw ayaw na niya mag-let go, no? Gusto niya na i-keep. Yan, yun nga, nagiging sobrang linis, sobrang orderly, paglaki niya. Ngayon, kasi lagi siyang pinagagalitan eh. Bawal magkalat, bawal maging madumi. Yan. Kapag naman hinayaan mo na maging burara, na hayaan mo maging madumi, lumalaki naman siyang, yun nga, burara. Hindi siya systematic, magulo, hindi maayos. Yan. So, hindi siya marunong mag-control, tapon ng tapon, mga ganon. So, yan ay mga anal character, anal personality. Ayan. So, this anal eroticism becomes transformed into the anal triad of orderliness, stinginess, and obstinacy. Kasi pwedeng yun nga, pigilan mo. Kaya yung mga tao na they're difficult for them to let go of something, of objects, maybe they have this, yung masyadong kinikip, no? Nahirapan silang mag-lose, no? They are afraid to lose objects. And then, some people, wala naman, walang sentimental value sa kanila. So, okay lang na mawala na yung bagay na yun or madali para sa kanila mag-move on, mag-let go ng mga bagay-bagay, ganyan, or even feelings. Because, yun nga, based from, na-develop yun during their anal stage of development, no? Okay. Okay, sa phallic phase, 3 to 4 years of age. So this is the genital area becomes the leading erogenous zone. So kanina sa oral, the mouth, sa anal, the anus. So here, the genital area. So ano ba yung mga genital area? No? So sa male, syempre penis, and then sa female, we have vagina. So there is a dichotomy between male and female development due to anatomical differences between the sexes. So according to Sigmund, dalawa lang talaga ang sexes, no? Sinasabi niya na anatomy is destiny because kung ano yung iyong physical attributes, kung ano ang genitals mo, yun yung magdidictate of who you are. Yun yung magdidictate kung ano ang gender mo. Kaya anatomy is destiny. And once na yun yung gender mo, yun yung ano mo, anatomy mo, then it follows, no? Your personality will follow a male personality and a female personality. So here we are. Oedipus complex is a term, no? Actually, this is from a myth, no? Yung, I don't know if I'm right, no? Yung kwento about a son na nagkagusto sa nanay niya and then tinatay niya yung tatay niya. Parang may gano'n, no? Si Oedipus yata ang pangalan nun. Ayan, so kaya dun galing yan. Actually, sa psychosexual development, it's a rivalry toward the father and incestuous feelings toward the mother. So a boy, a baby boy, a child boy, no, has this unconscious feeling of
rivalry, no? Yung parang kalaban niya, parang pinagsisilosan, gano'n. Kalaban, na parang ano to, yung nakikipagkompetensya siya dun sa affection, dun sa love nung nanay dun sa tatay. No? Kaya minsan may mga bata, 3 or 4 years na yun nga, nagagalit sa tatay kapag nakikita nila na niyakap yung nanay nila o kaya naman yung mas gusto nila, no, na sa nanay nila sila dumidikit. Yan. Okay, and then nagagalit kapag nakikita na close na naman, di ba, yung tatay at nanay. So, may mga ganong moments. So it's taken from the Greek tragedy. Ito na nga yun. Sophocles, in which Oedipus, the king of Thebes, is destined by fate to kill his father and marry his mother. So yun lang naman yung kwento nun. Okay, so dun lang naman niya kinuha yung Oedipus complex. Yan. However, sa female Oedipus complex, hindi niya napangalanan yun. Sigmund Freud failed to explain how Oedipus complex uh, ano to, is manifesting in females. Okay? So, sa boy muna tayo. Yan, castration complex when the young boy becomes aware of the absence of a penis on girls, and that is his greatest trauma, the castration complex. So, ito daw yung time na kung saan ay syempre nung una, 'di ba, gusto niyang masolo yung kanyang nanay. Gusto niyang yun sila lang dalawa, no? Love na love niya yung nanay niya, ganyan. So nagagalit siya sa tatay niya unconsciously. And then syempre hindi naman pwedeng gano'n, ano? Hindi naman kumbaga may threat, may anxiety doon sa feelings na yon na na ano 'to, na meron kang sexual perversion towards your mother. So, dapat bago matapos yung phase na 'to, 'no, malipat sa latency, dapat ma-realize, 'no, or dapat malaman, maging aware itong boy, 'no, sa ano 'to, absence ng penis sa mga babae. Okay? Kasi nga 'pag nakita niya na, ay, ako lang yung meron, 'di ba? Ako yung merong penis, so parang magkakaroon din ng authority, no? Magkakaroon ng, sabi nga ni Freud, that is the most prized possession a person can have, no? That yung penis nga. Kaya tama rin siya, anatomy is destiny. Kaya hanggang ngayon pinaglalaban pa rin ng mga babae ang kanilang karapatan kasi nga babae sila. Never na, kumbaga parang never na magiging equal to men because of having a vagina instead of a penis. Okay? And then, syempre, natatakot ngayon, itong castration complex, parang may takot itong boy sa tatay niya na puputulin yung kanyang ari kapag pinagpatuloy niya ang pagiging attracted sa kanyang nanay. So, yun yung castration complex, no? Castration complex. So, once na dumaan na siya doon, maramdaman na niya yun, maging aware siya doon, edi ayun, kumbaga mag-identify na siya dun sa kanyang same-sex parent, which is the father, and then ifa-follow niya yung mga values, yung mannerism, yung lifestyle ng tatay niya, 'di ba? So, yun. Okay? And then the female Oedipus complex, also known as Electra complex, yan, assume that all other children have genitals similar their own. Okay? So, dito naman, akala naman ng babae ay yung vagina niya, lahat vagina din, no? Lahat ng tao, ganun. Pero yun nga, once na malaman niya, maging aware siya na, ay, iba pala yun sa kanya. Bakit siya may ganun, may penis? So, magkakaroon ngayon siya ng inggit, no? Na tinatawag nga na penis envy. Kaya bata pa lang, ang batang babae ay meron na siyang inggit, no? Or envy sa mga batang lalaki. Ayan. Kaya, ano to, kaya close naman itong batang babae sa tatay niya. Gustong-gusto niya lagi sa tatay niya, no? Kasi may penis yung tatay niya, yung nanay niya wala. And even so, sinisisi niya pa yung nanay niya kung bakit wala siyang penis.
'Di ba? Kasi bakit pareho tayo ng meron, 'no? Bakit hindi ko pareho yung tatay ko? Ayan. So, yun yung ano naman dun, yung, ah, ano 'to, yung parang, um yung point, no? Yung takeaway. Yan. So, the girl become envious of this appendage, feel cheated, di ba? And desire to have a penis. Yan. Kaya naman, ang mga batang babae, pag habang lumalaki sila, gusto nila na pag laki nila, magkakaanak sila ng lalaki. Kasi in that way, parang na-compensate yung hindi nila pagkakaroon ng penis ng bata sila by having a boy child or a son. Okay? Yan. So, yan yung sa phallic phase. So, again, here are the parallel paths of the simple male and female phallic phases. Yan. Sa male phallic, Oedipus complex, sexual desires for the mother, and then hostility for the father. Okay? And then, castration complex in the form of castration anxiety that shatters the Oedipus complex. Kasi nga, perversion yun eh. No? Magagalit yung tatay niya. Kaya, shinatter, no? Yung Oedipus complex na yon sa pamamagitan ng pananakot na, syempre unconsciously yan, na puputulin or tatanggalin yung kanyang penis, which is the most prized possession, di ba? So, ayaw mong tanggalin yun. So, ikaw, mag-identify ka naman sa father mo, which leads to identification with the father. So, dito, syempre, natutunan mo na kung ano yung dapat, hindi dapat. So, magkakaroon ng strong superego that replaces the nearly completely dissolved Oedipus complex. So, ibig sabihin, hindi talaga siya completely dissolved, no? Hindi talaga completely nawawala itong Oedipus complex. That's why it explains the moment na kapag nagkagusto na ang batang lalaki, sometimes or most of the time actually, ang pinipili nila mapapangasawa nila ay similar sa kanilang mga nanay. Ayan, so parang may konting, hindi man parehong-pareho siguro, or may mga instances na talagang parehong-pareho na yung mga nagugustuhan nila ay katulad ng nanay nila. Mm-hmm. Ayan. And then, sa female phallic phase, castration complex is in the form of penis envy. Okay? And then, kumbaga parang una, close siya sa tatay niya. Kaya lang, yun nga, nung nalaman niya na ba't ganun, yung tatay niya may penis, siya wala. So, yun, doon na mag-start ng castration complex, which is yun nga, penis envy. Oedipus complex develops as an attempt to obtain a penis, di ba? Sexual desires for the father and hostility for the mother. Ayan. And then gradual realization that the Oedipal desires are self-defeating. Of course, kumbaga parang minamalit mo yung yung sarili mo just because you don't have a penis, di ba? So, dahil doon sa penis envy, nagiging mas submissive, no? Mas nagiging sunod-sunuran tayo, no? Sa mga lalaki just because we don't have a penis. So, yun. And then, unti-unti, we identify with the mother. Yun nga lang, dahil nga hindi naman talaga na-dissolve si Oedipus complex, kung sa batang lalaki ay strong ang superego niya, sa batang babae ay weak. Yan. So, that's why according to Sigmund Freud, we have weak superego. In short, we also have not fully developed conscience and ego ideal. Which leads to the saying na, di ba, sabi nila, ang babae daw ang source ng problem. Okay? And then, kumbaga parang mag-ingat ka sa mga babae, may mga ganyan na naririnig, di ba? So, may mga movies na may mga ganyan manifestation, di ba? Na akala natin weak talaga ang babae, but in a way, they are strong, no? They usually, siya yung parang biggest nightmare ng isang lalaki, di ba? So, yan. Of course, this is according to Freud. No, I'm not insinuating anything. It depends upon your takeaway or your point of view kung you will believe or not. No? But again, dahil ito ay theory of personality, somehow
It might be true to some people and it might not be true to some. Okay? Okay, sa latency period, 4 or 5 year until puberty, period of dormant psychosexual development. So, dito nasa mga kinder grade 1 na yung bata. Okay, so yung sexual urges or sexual drive repressed during this time. Yan, kasi nga, ano na kumbaga, syempre naging aware na siya doon. So, ngayon, alam na niya na hindi ko dapat itong nararamdaman. So, idadivert no, yung psychic energy or the libido uh, from sexual urges to school, friendships, hobbies, and other non-sexual activities. So, yon. So, yung energy, hindi nawawala yun. No? Nalipat lang ng ibang object or ibang experience. Ayan. So, meron ditong internal feelings of shame, guilt, and of course, morality. Kasi meron na develop na yung super ego. Yan. The sublimated libido now shows itself in social and cultural accomplishments. Okay, so kaya nahihilig na yung bata na kumbaga na-explore na niya saan siya magaling or saan siya mahilig, no? Kung sa sports, sa arts, yan. So nagsasublime, yung libido or the psychic energy that we have. Yan. And then children form groups or cliques, no? In short, nagiging mas sociable. So outside of the family, mas natututo na tayo mag-interact with other people in our environment. Yan, the latency period. So, ito yung pinakatahimik na period, no? O, kung sa infantile period, nagririgo doon, dito biglang kakalma ang dagat, ano? Sa latency. And then, sa genital, ayan na naman. So, ito yung storm after the calm. No? Kung yung kanina, calm before the storm, ito na yung bagyo. No? The puberty signals a reawakening of the sexual aim. So, i-give up na ni adolescent yung auto-eroticism and direct their sexual energy toward another person. Ayan. Reproduction is now possible, of course, no? Because of the puberty. The female produces now egg cells from the ovaries, no? And then the male naman produces now sperm cells, yan. And then when they unite, fertilization, of course. And then boys now see the female organ as a sought after object rather than a source of trauma. Okay? So, parang hinahanap-hanap, no? Yan, sought after. Kumbaga parang gusto ng mga boys na, yun nga, makuha, no? Yung object na yon, hindi na siya source of trauma or birth trauma kasi doon sila galing eh. So, it's kind of traumatic, di ba? Unconsciously, it's traumatic, di ba? Kasi, yun nga, inilabas ka doon sa part na yon, di ba? Masikip, madilim, ganyan. And then, afterwards, it becomes the sought-after object rather than a source of trauma. The entire sexual drive takes on a more complete organization, and the component drives that had operate somewhat independently during infantile period gain a kind of synthesis during adolescence. So, yung mga mouth, anus, phallic, na sila, nagsama-sama na sila. We can use them all, no, to achieve pleasure and satisfaction during the entire sexual experience. Right? And then maturity, a stage attained after a person has passed through the earlier developmental periods in an ideal manner. So kapag yan ay successfully passed through ka, no, talaga napagdaanan mo successfully, na-resolve mo lahat ng issues, na-satisfied mo in balance, in equilibrium, lahat, no, na mga pinagdaanan mo doon sa oral, anal, and phallic, latency, and genital well,
welcome, no, to being a psychologically mature individual. So such people would have a balance among the structures of the mind. Yan. So nababalance mo yung ego, the super ego, 'di ba? Pero you are allowing pa din, no, for reasonable desires and demands. Hindi mo naman talaga aalisin 'yun kasi part 'yun ng iyong personality. Ang importante, nababalance mo sila. And then, most of the repressions of psychologically healthy individuals would emerge in the form of sublimations rather than neurotic symptoms. 'Di ba? Kumbaga, yun nga, sabi ko nga, the most positive uh, defense mechanism is sublimation. So, kung ikaw ay psychologically healthy, psychologically mature individual, then yung mga repressions mo will turn into sublime or sublimation activities, no, that is good for the society rather than presenting neurotic symptoms such as having depression and anxiety and other mental disorder. Okay, and that's it. That is the part 3 of our lecture series in Sigmund Freud's theory of psychoanalysis.